Hi guys, I am John Ray Pacturanan and welcome to my YouTube channel. So this time, ang pag-uusapan na natin class is this example number 7 na nakikita nyo sa inyong screen. So this will be my second example for the application of virtual work method sa pag-solve ng slope and deflection ng any point of the frame. So sige, simulan na natin class ang discussion. According dito class, consider the frame loaded as shown below. EI is constant in all parts of the frames. So using the virtual work method, letter A, what is the slope at C? Letter B, what is the horizontal deflection at C? Letter C, what is the vertical deflection at C? And letter D, what is the total deflection at C? Okay, so aalamin natin class yung slope tapos yung deflection sa point C. And by the way, itong point C natin is yung point kung saan na-apply yung 40 kN na concentrated load. So sige, simulan na natin to class na isolve. So okay, so solution tayo. Ang una mong gagawin dapat class is of course, kailangan nyo munang computein yung support reaction. So that is very fundamental. Okay? Since dito sa point A, hinge siya, malamang may horizontal and vertical reactions dyan. Tapos sa point B is a roller class. So therefore, meron dyang vertical reaction lang. So na-compute na natin na yung sa D, ang reaction lang ay 27.5 kN upward. While dito naman sa point A, ang reactions naman ay 12.5 kN upward and 45 kN leftward. Okay? So after natin class, malaman yung support reactions, ang next na gagawin natin dito ay hanapin or i-establish na natin yung moment functions ng frame natin. Kaya lang, medyo complicated class itong example natin as compared doon sa previous example na sinolve natin para na, yung previous example natin is frame din, di ba? Kasi, kung maalala nyo class, in example number 6, ito lang yung frame na pinag-usapan natin. So, na-establish natin na for member AB, isang moment function lang yon. And for member BC, isang moment function lang yon. So, bali dalawa lang. Ang problema for this example number 7 class, medyo complicated ng onte yung loads natin. So, kung titingnan nyo, yung BCD as a single member, di ba? So, i-play ko lang muna tong slideshow. Kung i-observe natin yung member BCD, ito siya class. Kaya lang, may 40 kN kasing nag-a-act sa span BCD. So, ibig sabihin, hindi natin to class mare-represent ng isang moment function lang. Ang kailangan natin dito ay dalawa. Isang moment function para sa CD, tapos isang moment function para sa BC. Okay? So imagine niyo na lang na yung BCD isang beam lang siya. Eh di ba kapag may concentrated load, ibig sabihin napuputol or nadi-discontinuous yung moment function natin. Napag-asapan na natin yan sa analysis of beams. Okay? So therefore, for one member of this frame, for member BCD, dalawang moment function ang kailangan nating i-derive. Ganon din class ang mangyayari for member AB. Okay? So, yung member AB, ito rin. So, kung mag-o-observe ka, isang moment function ang para dito, tapos another moment function para doon sa portion ng segment na naa-applyan ng triangular load. Okay, so therefore, for member AB, another two moment functions ang kailangan nating i-derive. So suma total, ang kailangan natin class na gawin ay 4 na moment function. Okay, no? So saan yon? Yung nandito sa BC, tapos itong portion na 1 meter yan, tapos itong 3 meter na application ni triangular load. Okay? So sige, simulan na natin class yung pag-establish ng moment functions niya. So, actually, na-establish ko na pala siya. I-discuss ko na lang kung paano. So, ang una kong gagawin class is i-establish ko yung member BCD. Okay, no? So, unlike sa beam, sa frame kasi class, medyo flexible tayo. Okay? So, halimbawa, balik ako dito sa PowerPoint. Ang una kong gagawin, ang i-establish ko is ito munang sa CD. So, therefore, kung sa CD ako class, mag-e-establish ng moment function, malamang dito yung cut ko. So, di ba ang next step, pag nag-cut ka, pipiliin mo kung itong left portion ba niya
or yung right portion. So most likely, ang pipiliin mo class is yung less complicated. Okay? So dito tayo sa right portion. And magkakaroon tayo ng reference X. So ang reference ko magsisimula class sa point D. Tapos papunta siyang kaliwa. So medyo flexible class itong frame as compared sa beam. Kasi kung maalala nyo, pag nag-e-establish tayo ng moment function sa beam, halimbawa no, may load tayo dito, tapos nandito yung support. Palaging ang reference value ng X natin ay yung left end. Okay? Tapos palagi siyang papuntang kanan. Kung maalala nyo, yung X natin ay palaging mag-i-start sa left end. Kaya lang, sa case kasi ng mga frames natin ngayon class, hindi na ganoon. So may flexibility kasi medyo complicated yung geometry ng frames as compared sa beam. So this time, yung reference X ko ay nandito sa point D. Hanggang C siya. And since yung C is 3 meters from point D, so ibig sabihin, ang magiging value niya dito ay from 0 to 3. Okay? So kumbaga, para mahanap mo halimbawa yung moment sa D, ang isa-substitute mong value ng X ay 0. Okay? So this time, basang tandaan nyo, ang reference X ko ngayon ay nasa point D na. So now, erase ko muna yan. Ang mangyayari, balik tayo sa OneNote natin. So yun yung ginawa ko. Ang pinili ko is itong nasa kanan, tapos yung reference X ko ay papuntang kaliwa. Okay? So, ang makakat, ito lang, kaya nga siya from 0 to 3 kasi nga yung point C ay 3 meters from the reference na point D. So, makakat, itong portion lang. So, yung inassume ko dito, clockwise class yung moment sa point X. Pero, katulad ng nasabi ko sa frame, pwede mo naman tong i-assume as counterclockwise. May flexibility nga tayo sa mga frames. Okay? Basta, tandaan nyo, dapat consistent tayo sa mga assumptions natin. Okay? So, ngayon, kung inassume ko siyang clockwise, summation moment at this point X equals 0, ang may establish kong moment function for span CD, which is from 0 to 3, is 27.5x. Okay? So, meron na tayong isang moment function class. Ang next na gagawin natin is i-establish din natin yung moment function nung BC. Okay? So, di ba nga, as I said, apat ito. So, nakaisa na tayo. Ang next na gagawin natin class ay para naman sa BC. So, kung ang pagkapili mo ng CD ay pag ganito class, pinili mo yung kanan, dapat ganun din ang gawin mo para kay BC. Okay? Tapos, erase ko lang to para hindi makagulo. And since kanina, ang reference natin is yung from point D, dapat ganun din. Ang reference ulit natin is from point D, naka-X siya. So, papunta siyang kaliwa ulit. So, hindi nagbago yung direction kasi isang member pa rin lang naman ang pinag-uusapan natin. BCD is just one member of this frame. So, sige. Ang magiging limit na natin this time class, ito siya. Okay, no? Ang magiging limit na natin dito is from 3 to 6, di ba? Kasi yung point C ay 3 meter from the start na point D and yung point B natin ay 6 meters from point D. Okay? So, sana walang nalilito sa pag-establish ng limit natin. Okay? So, therefore, erase ko muna to para hindi nakakalito. This time, punta tayo sa OneNote and ito na yung ginawa ko dyan class. Nasa 3 to 6 na siya. Ito na yung ating cutting line and ito na nga yung reference X. So, madadamay na sa pag-establish ng function itong 40 kN load. So, again, kung clockwise yung assumption mo dito for this member, dapat clockwise din dito. Okay? So, summation moment at X equals 0. Clockwise equals counterclockwise. Ang may establish mong moment function for BC is equal to 27.5x minus 40, the quantity x minus 3. So, ayan, nakadalawa na tayo class na moment functions. So, ang next na gagawin natin, kasi natapos na natin yung PCD, so dito naman tayo sa member AB. Okay? So, as I said, dalawang moment functions din ang gagawin natin class para kay AB. So, ang una, kung gagawan class ng function is itong 1 meter strip. So, therefore, mag-drawing ka, ito na siya. And usually, ang mas madali dito, believe it or not, is itong nandito class sa taas. Eh sir, di ba parang mas madali itong nasa baba? No, mas madali class itong nasa taas. Bakit? Later on, pag nag-cut ka, tingnan nyo yung nasa taas. Ang makakat mo ay triangle. Di ba? So, mas madali itong erase and proportion.
Pero kung ang pipiliin mo yung nasa baba, ang makakat na portion ay yung trapezoid, eh mas mahirap yon gawa ng moment function. So, tingnan nyo, maging observant kayo dito sa pag-establish ng function. Okay? So, sa ngayon, ito na muna, pataas, para mamaya hindi ka malito sa pag-establish ng moment function itong 3 meters. So, ayan, pataas ang idodrawing ko. Siyempre, kasama itong BCD kasi nasa taas siya nitong line na to. Ang reference ko ngayon, this time, ang magiging reference point ko for member AB is yung point B. So, ibig sabihin, yung measurement ng X ko magsisimula sa point B. So, pababa naman na siya. And this will be X. So, ang magiging limit since hanggang dito class, sa portion na to, ang gagawan mo ng function and that is 1 meter siya. So, 1 meter from point B. Ang magiging limit natin dito ay from 0 to 1. Okay, no? 0 to 1 na to, magi-start ka na dito class ng 0 dahil panibagong member na to. Okay? So, member AB na kasi ang pinag-uusapan natin. Okay? So, kung titingnan nyo sa ating OneNote, ginawa ko na yan. Pinili ko yung nasa taas. So, therefore, uulitin ko, madadamay itong BCD. So, even yung load dito na 27.5 kasama siya, yung 40 sa point C na nag-a-act. Inassume ko ulit na clockwise yung nag-a-act sa cutting portion, pero ulitin ko, pwede mo naman itong i-assume na counterclockwise. Wala naman sa inyong nagre-restrict yan. So, summation moment at x equals 0. Clockwise equals counterclockwise. Ang may establish mong moment function is exacto 45. So, this is a constant. Okay? So, okay lang yan. May instances naman talaga class na nagko-constant din yung ating moment function. And lastly, para matapos na natin yung pag-establish ng moment function ng ating frame, dito na tayo sa application or sa segment ng frame natin kung saan na-apply yung ating triangular load. Okay? So, therefore, i-drawing natin, halimbawa, ito yung cutting portion. Tapos, yung reference X natin, nandito siya. So, palagi, start tayo sa B and pababa na siya. So, yan lang. Ito nang ito-drawing mo. And yung gagawa natin ng function, simula dito sa vertex ng triangle hanggang point A. So, 3 meters yan. So, magiging 1 is to, ang limit niya ay 1 to 4. Kasi itong point na to ay 1 meter from B and yung point A is 4 meters from B. Okay? Since triangle, expect nyo na dito class na meron na namang ratio and proportion. So dito, ito na yung pagkakat, ito na yung reference X natin, malamang pipiliin ko yung nasa taas. And para walang doubt na tama itong ratio and proportion, ipakita ko pa yung process. So this is 30 kilonewton per meter. Tapos ito ay 3 meters. Tama ba? Yes, I am referring to this one, no? 3 meters ito, tapos 30 kilonewton. Halimbawa, dito tayo nag-cut, ito yung Y. Tapos, automatic X minus 1 dito, class. Bakit ito nasabing X minus 1? Malamang kung ito yung reference X natin, tapos 1 meter ito, so yung magiging base ng inyong triangle ay X minus 1. Kaya magiging Y is to X minus 1 equals 30 is to 3. So, cross multiplication, Y is equal to 10, tapos x minus 1. So, nandito na siya class. Ito na yung 10, the quantity, x minus 1. So, makailang ulit na rin tayong nagsosolve ng mga triangular loads. So, very common naman na ang ratio and proportion dito. Okay? So, again, establish mo ulit yung moment function niya. Summation moment at this point, x equals 0. So, ang assumption ko ulit, clockwise ulit siya class. So, therefore, ang magiging moment function niya ay 45 minus 5/3, the quantity, x minus 1 cube. So, ayan. Na-establish na natin class yung moment function ng ating frame due to the real loads. So, dun pa lang nag-i-start yung ating solution. Kaya medyo challenging talaga ang mga frames kasi medyo mahaba ang solution nito. So, dito na tayo class for letter A. Sagutan na natin to. What is the slope at C? Alam nyo naman na kapag ang slope ay tinatanong, according sa principle of virtual work, dapat mag-apply ka ng concentrated moment doon sa point na yon. So, therefore, ang gagawin natin, ire-redraw mo itong beam natin, tatanggalin mo class, no, lahat ng loads, sorry, medyo advanced na, no.
Erase ko lang muna to class. Ang gagawin nyo, tanggalin nyo lahat ng load, tapos mag-a-apply ka ng concentrated moment sa C. Bahala ka kung ang assumption mo ay clockwise or counterclockwise. Pero siguro ako, magka-clockwise ako dito na 1. Okay? So therefore, gawin na natin yon. After mo mag-apply ng 1, ay mag-establish ka naman na ng moment function. Kasi yun yung unang tanong eh. So, what is the slope at C? So, therefore, ito na siya class. Apply a unit moment at C na 1. Tapos, computein mo yung reaction. Sa point D, pataas na 1 over 6. Tapos, sa point A, pababa na 1 over 6. And ang next na gagawin natin, i-establish natin class yung moment function ng frame due to the unit load. Okay? So, therefore, tatlo lang ang gagawin natin dito, class. Isa para sa CD, isa para sa BC, and isa na para sa AB. Okay? Kasi yung load lang na kino-consider natin ay nasa point C. So, ito na yung tatlong portion natin. Section 1, Section 2, Section 3. Na-explain ko naman to doon sa pag-establish natin ng moment function due to the real load. For Section 1, piliin mo lang tong kanan. So, 1 over 6. Tapos, this time class, small m na to. Kaya lang, gusto ko lang i-emphasize na dahil kanina, in-apply ko na clockwise siya, dapat ngayon, i-apply nyo ulit class na clockwise. Ito yung tinatawag ko na consistency of the assumption. Para hindi ka nalilito sa method of virtual work, dapat may consistency ka class ng mga assumption ng moment. So, clockwise ulit dito, ayan na siya. So, summation moment at x equals 0. Yung moment function niya is 1 over 6 ng x. Okay? Tapos, after mo dito class, ito naman na member BC. Kaya lang, that is 3 to 6 kasi ang reference nga natin dito ay yung point D. Okay? So, therefore, summation moment ulit tayo dyan equals 0. So, dito sa member BC, ang kanyang magiging small m ay 1 over 6x minus 1. Okay? So lastly, dito na tayo sa AB. Magtatanong kayo, sir, bakit isa lang yung moment function sa AB? Eh di ba kanina, dalawa? Yung dalawa kasi yun class ay para yon sa real loads. Kaya lang ngayon, kung titingnan mo itong frame natin class, eh wala naman ng load dito sa AB. Eh di ba kung wala naman na ditong load na nakikita ka, ibig sabihin, kaya na natin tong i-establish yung moment function niya pero isa lang. Okay? So, isa na lang ang gawin natin dito. Pero later on sa table, parang ika-copy paste din lang naman natin siya. So, tingnan nyo na lang yung magiging solution. Basta ang point ko dito, isang moment function lang due to the unit load. Okay? So, member AB, diretso ko na siya from 0 to 4. So, ang may establish ko dito na moment function, nandito na siya. So, ang ating small m ay 0. So, ayan. Na-establish na natin yung moment functions due to the unit load. So, ito na yung table natin. So, itong una, para ito sa BCD. Itong unang dalawa class, para ito sa BCD. And ito naman na sumunod, para ito sa AB. So, I already write the function. So, for 0 to 3, kung babalikan mo siya class, that is 27.5x. Tapos, in 3 to 6 sa same member, BCD, that is 27.5x minus the quantity or 40, the quantity, x minus 3. Okay, sa AB naman, from 0 to 1, that is 45 exacto. And from 1 to 4, 45 minus 5 third ng x minus 1 cube. Okay, so ito na yun class. Ang next na gagawin natin, isulat na natin tong small m. So, sa BCD natin, from 0 to 3 din, that is 1 over 6x. So, therefore, lagay na natin siya as 1 over 6x. Tapos, from 3 to 6, ito na yun class, 1 over 6x minus 1. Sige, 1 over 6x minus 1. For AB, kasi pinag-isa na lang natin yung kanyang moment function, ang mahahanap natin or ang nahanap pala natin, ay 0. So therefore, parang copy-paste lang to, isulat mo na lang yung 0 dito parehas. Okay? So ang next step is integration. Prepare your calculator. So syempre, dito muna tayo sa unang row. Yung capital M ay 27.5x. Tapos, yung small m natin ay 1 over 6 ng x. Yung limit niya ay from 0 to 3. Okay? So, ang sagot natin dito
ay 41.25. So, 41.25 siya. Ang next na gagawin natin, yung pangalawang table, pangalawang row, 27.5x minus 40 ng x minus 3 tapos 1 over 6x minus 1. So, ang sagot natin dito, yung limit this time from 3 to 6. O, ang sagot ay negative 105 over 2 or negative 52.5. Sulat mo siya as negative 52.5. Yung AB, tapos dito, yung natitirang dalawang rows class, katulad ng nasabi ko sa mga previous videos natin for the method of virtual work, kapag yung isa dito sa dalawa ay eksaktong 0 na, there is no need for us to perform integration. Lahat na yan class magiging 0. Okay? So therefore, ito na lang yung final step since ang sabi naman sa problem class, yung EI ng lahat ng portions ng frame natin ay constant. So nilagay ko na lang siyang lahat as EI. So i-divide mo na lang itong 41.25 over ng EI, So magiging 41.25 over EI. On the other hand, ito rin negative 52.5 over EI. So, ito namang natitirang dalawa ay 0. So, pag in-add natin yan, yun na yung magiging final answer natin. So, theta at c is equal to, simple addition lang naman to, 41.25 minus 52.5. Ang sagot ay negative 11.25. Okay? Negative 11.25 over EI. Or, ang magiging conclusion natin dito class, since nag-negative siya, ibig sabihin mali yung initial assumption ko na clockwise siya. Dapat pala yung ating rotation o yung slope natin ay counterclockwise. So isusulat na natin yon. Therefore, yung slope at C is equal to 11.25 over EI counterclockwise. Sige, box na lang natin to. Ayan. Proceed na tayo class sa next question, letter B. So sa letter B naman, ang tinatanong is the horizontal deflection at C. And since horizontal deflection ang question, malamang ang ia-apply naman natin na unit load is horizontal load na 1 ang quantity or magnitude. So nandito na siya class. Nilagay ko yung unit horizontal force at C. Ang assumption ko dito class, yung point C ay gagalaw pa kanan. So therefore, I placed 1 rightward force dito sa C. I-solve mo yung ating mga reactions sa point D. Ang magiging reaction niya ay 2/3 tapos 2/3 naman dito sa A na pababa and 1 pakaliwa. So after natin ma-solve yung mga reactions, ang gagawin natin, i-establish natin class yung moment functions ng ating frame due to the unit load. Okay? So katulad kanina, tatlo din yung magiging moment functions. Isa para sa CD, isa para sa BC, and isa para sa AB. So sige. So for BCD, yung ating reference nga dito is point D, that is from 0 to 3. So therefore, 2/3 ito na paangat. So, ulitin ko, kung clockwise yung assumption mo kanina, dapat consistent ka na clockwise din. Sige? Therefore, ang magiging moment function natin o yung small m natin dito ay 2/3 ng x. Okay? Next tayo is for member BCD ulit. Kaya lang, yung segment BC na lang. So, yung 1 kasi class, since parallel siya dito sa ating member, ibig sabihin, kung titingnan nyo, mag-take ka ng moment sa X, wala siyang moment na makikreate, di ba? Kasi nagpapass siya directly sa point X. So therefore, yung magiging moment function niya class is parehas lang 2/3 of X din. Okay? So both BC and CD has moment function na 2/3 of X. So next tayo, dito naman sa member AB, so ito na yung ating reference, ang kanyang magiging moment function kapag nag-take ka ng moment at x equals 0, that is 4 minus x. Okay? So, m tapos plus 1 times x equals 2/3 ng 6. So, 4 minus x na siya class. Ayan, na-establish na natin yung mga moment functions ng ating frame due to the unit load. So, ang gagawin na lang natin dito class, ika-copy paste na lang natin yan. So, halimbawa,
for 0 to 3, 2/3 x, tapos 3 to 6 ng BCD, 2/3 x. So, ilagay mo lang siya dito, class. Ito naintindihan na natin to kanina siya, class. Ito yung mga due to the real loads. So, therefore, lagay ko siya as 2/3 x, tapos 2/3 x. While dito naman, kay AB, kahit isang function lang yung dinerive natin, since from 0 to 4 siya, ibig sabihin, damay-damay na to. 0 to 1, then 1 to 4. So, that is 4 minus x. Okay? 4 minus x, 4 minus x. So, gamitan na lang natin to ng integration function ng calculator. So, for the first row, ang gagawin natin is 27.5x, tapos 2/3 ng x. Tapos, apply mo lang siya na, ilan siya? From 0 to 3. Ang magiging sagot natin ay 165. Next tayo, class, no? Doon naman, 27.5x minus 40, the quantity, x minus 3, ayan siya. Tapos, 2/3 x ulit. Kaya lang, ang limit is from 3 to 6. Ang magiging sagot natin ay 555. Ayan. Next, dito tayo, the integral of 45, tapos 4 minus x, i-ano ko lang to, i-enclose ko lang siya, class, sa parenthesis, 45, 4 minus x, ang limit niya ay from 0 to 1. So, ang sagot natin ay 157.5. And lastly, dito naman tayo sa panghuling row, that is 45 minus 5/3 ng x minus 1 cube. So, x minus 1 cube. Again, 4 minus x din siya. Ang limit natin this time is from 1 to 4. So, ang magiging sagot ay 182.25. Ayan na, tapos na tayo. I-recheck ko lang yung ating mga sagot. 165, 555, 157.5, and 182.25. Since constant naman yung EI sa lahat na parts ng frame natin, so i-divide mo na lang siya. 165 over EI, 555 over EI, 157.5 over EI, and 182.25 over EI. So, ayan. Tapos na natin, class. Ma-fill outan itong ating table. So, ang next na gagawin na lang natin is i-add yung nasa last column. So, the horizontal deflection at C, i-add mo na lang siya. So, 165 plus 555 plus 157.5 plus 182.25. Ang answer natin ay 1,059.75 over EI. 1,059.75 over EI. And since positive, class, ang sagot natin, ang ibig sabihin, tama yung assumption ko na pupunta nga yung point C sa kanan. Okay? So, therefore, lagay na natin yun as summary or conclusion. Yung ating deflection at C horizontally, 1,059.75 over EI, and yung direction, do not forget rightward. Tadan! Proceed na tayo, class, sa next question. Yung next naman is the vertical deflection at C. So, ang gagawin mo lang naman dun, class, is mag-a-apply ka ng unit vertical force sa mismong point C. Okay? Tapos, i-establish mo na naman yung moment function. By the way, ang magiging reactions, 1/2 dito sa D, 1/2 sa A. Walang horizontal reaction sa A. So, establish the moment functions of the frame due to the unit load. So, unahin ko muna itong CD. So, pare-parehas lang naman ito, class, ng mga moment functions. Sorry, no? Pare-parehas lang to ng mga process ng pag-establish ng moment functions. Okay? So, unahin ko itong BCD from 0 to 3. Nandito siya. Ang kanyang moment function ay 1/2 x. Okay? So, small m nga ito. So, again, clockwise ulit ang assumption ko. Kasi nga, consistent tayo sa pag-assume ng moment. Tapos, for member BCD na 3 to 6, ito na siya. So, itong section 2 na to, ganito na yung magiging drawing.
ang kanyang moment function ay 1 half x minus the quantity x minus 3. Okay? So, ayan siya. And lastly, for member AB, pinag-isa na lang natin yan. Ang mangyayari, ang kanyang magiging moment function class ay 0. Okay? So, I hope naiintindihan nyo yung process natin dito. All you need to do is to take equations of equilibrium. So, sige, isulat na natin siya. Halimbawa, dito, for span BCD 0 to 3, that is 1 half x lang, di ba? Sulat mo siya, 1 half x. By the way, ang assumption ko class, yung ating C ay bababa. Kaya nga ang nilagay ko dito ay downward na 1. Okay? Pero alam niyo naman na kapag mali yung assumption, ibig sabihin, magne-negative lang naman siya sa final answer. So therefore, nandito na siya, 1 half x, ito yon. Tapos ito, 1 half x, the quantity ay minus x minus 3. So sige, sulat lang natin siya as 1 half x minus x minus 3. And lastly, itong AB, parehas naman siya 0. Diba? Kasi nga, for member AB na from 0 to 4, 0 talaga yung kanyang small m. So, sige. Simulan na natin yung process of integration. So, unahin ko muna yung unang row, 27.5x. Tapos, 1 half ng x. Ang limit niya ay from 0 to 3. Okay, so ang sagot natin ay 123.75. Yung pangalawang row naman, 27.5x minus 40, the quantity x minus 3, then 1 half x minus x minus 3. Ang magiging limit ay from 3 to 6. So 3 to 6, ang sagot natin ay 157.5. So, dito naman sa last two rows, since may 0 yung small m, malamang ilagay mo na lang dito parehas as 0. Okay? So, ayan na. Next is, i-divide mo na lang siya ng EI, magiging 123.75 over EI, tapos 157.5 over EI. While the remaining two rows, parehas naman 0. So, therefore, yung ating vertical deflection at C, so halatang positive siya, 123.75 plus 157.5, that is equal to 281.25. 281.25 over EI. And since positive yung ating naging final answer class, ibig sabihin tama yung assumption ko na bababa talaga siya. Okay? So therefore, sulat na natin yon as final answer. The vertical deflection at C is equal to 281.25 over EI, and the direction is downward. Yan, i-box na natin siya. For last question class, ang tanong dito, what is the total displacement at C? Ang gagawin na lang natin is gagamitin natin yung Pythagorean theorem, tapos yung i-square natin is yung sagot sa question B and sa question C. Kasi nga, di ba, ang mangyayari dito class, kung ito-drawing mo yung frame natin, nasan na? I-play ko muna tong slideshow niya, no? Kung i-drawing natin yung elastic curve class ng frame natin, ang kalalabasan, pag ganito siya. Nandito na yung B. Tapos, baka magiging ganito yung elastic curve niya. So, most likely, ito na yung C natin. Tapos, ito yung paggalaw niya horizontally. So, delta CX at the same time, dito naman yung paggalaw niya vertically, delta CY. Para mahanap mo yon, ipipythagorean theorem mo na lang to. Kasi ang tinatanong is yung total deflection at C. Okay? So, Pythagorean theorem lang naman to class. Erase ko na siya. Balik tayo sa OneNote. Sulat natin by Pythagorean theorem. Ang gagawin natin, so yung magiging total deflection sa C is equal to,
magiging deflection CX na naka-squared plus yung deflection CY na naka-squared. So, ulitin ko lang, no, i-substitute mo lang naman class yung sagot natin sa B saka sa C. Okay? So, sa item B, ang naging sagot natin doon ay, nasan na siya? Ito, 1059.75 over EI. So, sige, sulat natin siya. 1059.75. Square natin siya. Tapos, yung sa vertical naman, 281.25 over EI din na naka-squared. So, therefore, ang magiging ano natin dito, total deflection at C is equal to, so, 1059.75 squared plus 281.25 squared. Just take the root. Ang sagot natin ay 1096.4359. 1096.4359 all over EI. So, tadan! Tapos na tayo class dito sa ating example number 7. So, ang gagawin na lang natin dito class, since natapos na natin sagutan, yung 4 na tanong is gawan na lang natin siya ng summary. Okay? So, to summarize this one, sulat na natin siya. Yung unang tanong, what is the slope at C? Diba? What is the slope at C? Sulat natin siya ngayon. Balikan natin yung naging sagot kanina. 11.25 over EI counterclockwise. Sige, baba ko siya. 11.25 over EI counterclockwise. Sa letter B, ang tinatanong is the horizontal deflection at C. Ang naging sagot is 1059.75 all over EI, that is to the right. Tama ba? Yes. For letter C naman, yung ating vertical deflection at C is 281.25 over EI, and that is downward. So, importanteng ini-specify din natin yung direction. And for letter D, the total deflection at C using the Pythagorean theorem is 1096.4359 all over EI. Sa total deflection, there is no need naman na ilagay pa yung direction. Okay, no? So, okay na yan. Ito na yung magiging final answer na natin. So, tapos na tayo class for this example number 7. I hope may natutunan kayo sa pag-establish ng moment functions ng mga complicated na frame, and yun na nga, paghahanap ng slope and deflection, both horizontal and vertical and total sa any point of the frames natin. So, yun lang class. I-end ko na itong video na to para ma-play nyo itong example number 8 na another example sa pag-solve ng ng deflection ng any point of the frame using the virtual work method. So, yun lang class. Bye-bye and ingat kayo.